Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitaan ni Delpin nga napoluan Rabak. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, addaak Manong Nemi iti likod ti balay mi ta adda tartramnek ragragadjek sa ako watramnen ti tugaw Manong Nemi sakaak ta natukul ti saka na. Isupay Manong Nemi, no saan ko nga taramnen maksayan ti tugaw mi dito'y balay. Domingo na hindi nga aldaw Manong Nemi kad adda ti asawak nga daldalus tumultulong met dagiti duwa nga inaudi nga anak mi. Idin to dyan mo, no inutoy tayan ni Rafael nga inauna Manong Nemi. Pagama Manong Nemi ta adda nangeg ko nga kardakad iti agdan iti sango. Tati balay mi idi Manong Nemi ket darami iti kawayan. Adda agdan na. Ano jok Maria 1 2 lima nga pangal Manong Nemi. Ket adda ti datar ti balay mi aket kawayan. Bulumet ti diding. Panaaw met Manong Nemi ti atep kasta idi Manong Nemi ti balay mi. Ida damangeg ko na nakraad Manong Nemi iti sango ti balay iti agdan sa nangeg ko ti asog nga ana ako na aw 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 nakitutak ket nagkikis Manong Nemi dit duwa nga babae nga agkakabsat ni Rafael. Nanang! Nanang! Di Manong Rafael! Nagidagdan! Ini batak Manong Nemi itigam ko martilyo ket nagdaradarasak nga nagpasango. Arayatan idin Manong Nemi ti asawak ti naunang anak mi nga napakleb iti kadaratan kabatuan. Takabatuan Manong Nemi ti sakaanan ti agdan ti balay mi. Arayaten idin ni Malo Manong Nemi nga asawak. Patpatakdiren na. Tinulungak met Manong Nemi ang nagpatakdir. At panakkilen ta nagraduaren ti grade 6. First year high school Manong Nemi ni Rafael. Idi ta marigatan ti asawak amang patakder kini Rafael siya kun tinagpatakder ken kuan Manong Nemi. Likit putra. Tamay. Kasano? Ha? Likit. Agniit mo't mano. Apig ngiit ka ket nagkaidagdan. Di ba? Mamati kayo met atan. O na? Inaramid mo manan? Ang masaktanak, nagtagis ka katao na. Indrabak mo manan? Nagintitinag ka? Kani marayat ka absat mo, dinanag mo? Kan kasyak, si marayatak, kan ada tramawak sa nilikod. Iya po unay kamutin Rafael.
Di mi ka ko naging magbagaking kang hamor aramidin ti kasta. Mangrabrabak ka. Hangarabak na diya tatang. Pinanas ko lang ti nagarte. Kahit kung amin tagartista. Tarantado ka. Di ko, parang kan eh. Magbagap ta anak mo wala. Madit ka sa aramid na. Umat kamin manong. Kasanunong adda nervyos ni nanang. Adda sakit ti puso na. Ano no tatang? Laman? Ati kayo doon kami kanyakit artista ak. kayak na agin tinanag nga saan ka man ano. Agin tinanag iti agdan. Timalawakon manong name. Napana ko ni ti sango. Sango? Nagsubli ako ni ti likod ko nakko. Nga makapungtota ka masuron. Po na dyan nga ubingan. Mga mangit kumat manong name ti pamagbaga ni malukang ko. Anak, gusto ni tatang mo. Madi mo irabrabag ti kasjay. Di mo irabrabag ti kasjay. Agaw rabag na dyan, anang. Agar arteak lang. Nagpalingat kami nga sa artista. Saan nung artista kayo magbagam? Kituin. Tapos lang karoon ko ma. Dati ko mga pasit di pelikula kita. Dati mat nagitiagdan. O, kayak ti mat nagtiagdan. Saan man ano? May portray ko. Basta na. Saan nga na siya at madi nga rabak na ita. Nanang mat, hangarabak kunak mat. Nagintitinagak lang. Tapno, maalak may portray ko. No kasano ti matnag. Naslag 5 peso nga sambat nga man ano. Diba? Di kita artista kita. Kasi mapaltugan da. Ore sambat nga. Matibala nga sumrek ti bagida. Ngayon kasla napaltugan da. Tadadara nga makitam. Ngayon da dyan matkayam kit ko. Tigap tabel da. Coloring nga. Ada color na. Bagbagaan ti asawak ti anak mi manong naming am talaga nalainglat tanga agrason. Irasonan na ti bagbagida. Di na kayat ti paanawa. Nakam kan tulata. Kunak man tinakam ko manong. Agnakam kan tulata. Ingkap kaubingan ng amin manong name iti kasta nga ugali ni Rafael. Hoy, no sino kat ti malalaan na? Uno ka po nga ta, tapanagdingag. Iti aksyon nga drama, managbuya ti TV, managbuya ti TV nga kayat na talaga nga lablaban. At dapat kiti kundaway manong name nga kaslagbagtit. Kasla at kalablaban na karkarata. Ya. Kung kuna na. Diyos ko. Balito nga tanga artista, ti anak ko. Kung nakartinakin ko. Makapakigtot. Kasi mda, manakraan tagdan. Sa iba gani kinanak ko. Ni Manong Rafael, natnag iti agdan. Sino ko matisang nga mabigla? Alaman. Kinapudno naman nung naimikit ka sa sarita dak nagiti karoba mi. Kapag bagaan nyo ni Rafael, pare, papay. Ti istorya man nagiti pandarang ubing nga napan nagdidigos sa diya karayan ket ko. Malmalmes. Nga magililimas gayam. Ket siyempre, karayatan dak malmalmes ako na tatumlab. Lumong aul. Lumong aw kada lumnit tumpaw. Napanday na rayata. Ibig di makadanon doon sa jay. Tadayot ayan na. Adalom dyan at adayo nga ron. Kinat katawan na ina. Tanda nito lang pinagtitinulungan kinabil ka. Pare, madit kasi sa gani. Madiya. Uro siya kumamay. Papaarayat, tamalmalmes, mapanggamit, ang ikarigata mo yung partas ng aglangoy, mabanukan to. Saan makadanon ka, agkat katawa, mangrabrabak lagayam. So, harot. Kung nanangarod ko, kahit ko tagbaling artista, ngayon saan ka siya? Hanga panag-practice mo, panang-i-portrait, panag-artista na diya. Rabak, madi nga rabak, pakapapungtot nga rabak.
Siyempre, mabannog kantong umarayat. Haman kayo nga malmalmas kag pepeso. Ay na, so nga magbagam inaon ng anak mo, Delphine. Ang mga no, talaga nga sandan to nga matagpalan, tirik na, nagitira, rawakan nang talaga, kanda. Garabyan day di manon name kinisarintak tinaw na anak ko. Rafael, paitang, dalaga ka di nga sangka ang nakam. Ako mati-mati nga raramit tatang nga. Anang awan. Ano timpadamag na tatang nga inso. Napang kayo nagdidigos di karaya tayo bigatan. Napang kami. Nagalakampay ti balay ba? Iso nga, si dato itayal daw kat balay ba? Nga, inggisa, nga linaw ka ni nanang itinat karne. Kituin. Thank you tamom, tagsalukag. Nalibre tikin na sindata tayal daw. Gabot atot na alam nga balay ba? At atot maalam nga balay ba sa tiyarayan, mabalimot ka doon ka agala, mabalimot ka ilako. Danayunan mi nga allowance mo ti makalawas sa eskwela. Di umayat. So matang, nangarutinas ka na balbaliwa ko na yo. Nangrabrabak ka kanumanitayan, kadagiti padam nagdidikos. Naginlilimus ka. Kahit kastaon iti alisto da ngay may marayat kang kata, tamudo ka talaga agpepeso. O, apagngit ka. Kahit ko lang iportray no kasunod ti talagang langat it malmalmas natang. Iportray. Kahit ko nga nagbaling artista ko nakmanin. Tula amin. Kituin, kayak nga iportray ti, dati malmalmas, lumnad tumpawa ko dyan naglaingak. Wala nga mading arabak na ita. Agdakadakwada, api nga mamati dagat amudak mo't nga artista. Kahit na, amudak mo't nga agar artista aklang, agar arte aklang. Hanggang imbes ko mangibagam sa muntun nga aramidan. Ikalintagampay lang, tatang ka na talaga ti ulom. Ako matidakas na tang, tinaramid ko. Ako pang awan dakas na kuma. Kat siyempre, di ka kadumagat mamati da. Arayatan da ka. Gayam, nagpambanog da lang. Kinunak manong namingin lawlawag sa ako kinunak. Kasano nga ro din nung pepeso kumalmalmas ka? Kat saad da ka nga arayatin. Ay, sa anak tumat nga pepeso umalmas tang gamutan na laing aglangoy. Siya sapo aya. Kat nakadadunta din na laing aglangoy nga malmas met. Ay, laglag ta Apay ko mga malmas ako na laing aglangoy. Sa anak to malmas tatang. So akong pagdanangan nyo. Ay, apo, awan ti pangisuruan ka natin obing na ako naklaing ang tinakim ko man. Ken oray manong nemi iti eskwela. Istorya manong nemi ni ading na nga Jane. Tang, tamanin matingin naramid ni Manong Rafael di eskwela. Ano ba ding naramid na? Kadwana na natin, pada na matlaeng nga kwa. Tatanggan ti ulo na. Abay, kit, nagkinabil da, nagdinanog da. Dinanog? Kit siyempre, umarahit nagkitipada da nga lalaking estudyante at ang kabkabuda mat. Ngam saan damat nga matulid. At ano matulid da, marugtan mati kwada. Uniforme da. Kalpasan na. Kaya nagkatawa da. Di kita ganawa nga Kaya masurun da Ya po na yun. Tatapay kayong katwana. Kaya siguro katubulag na Kasto ko na siguro. Tekaslak din nanog ta. Kaslak kabuta. Tapno umay da taanawain ko na da nga taa. Tapno laing rabakan da. Digiti ko
Ay, apo, ay. Entol ka ano nga tangag nakam data nga kabsatyo. Man amo, dapat gundawa hindi nga awang kayo kato ka. Naira na nga napang kayo nagtrabaho tirabi. Dalang ka-schedule trabaho tirabi. Apay na kinuha na. Nagpapaarayat na sakit buksit ko na. Nalukag titurog mi kadananan nga. Gusto ulit panang pisit na tibuksit na. Tanong ko angkit, nalukag titurog min. Napangkamitian na. Katawan. Hamad gaya mga peso. Kasto man lahat aramitin yun. Ay, malo, mga kamalapit ito. Ano man na nayapay at problema. Dakat sa bali nga problema tano sa angat inaunang anak ta. No anda man lang aramidan na. Hanyo man lang ikaskaso. Ha? Bayan nyo lang ta anyat aramidan na. Hanyo italtalag. Kasunod peso. Data karot tinakamadmad eh. Kasanuno into no hanting ikaskaso ka nagpepeso gayam. Diagnakam no kan. Awan no kan Detagbalintong artista nga anak ta. Agbalinto nga talagang artista ni Manong Rafael tatang. Ada maka survey no maka discover kang kuan agad mabalin. Uno saan kat mismo ba nag-apply. Babano muna agdramatistan to ita radyo. O kaya na agdramatista, agbaling nga dramatista. Adda pa yan sa bali pa manong naming aramid na. Why? Nagkuyog kami tinaminsan manong nami daing kamburaken ti ramami iti dahi tangagsapa. Adamat bakit manong nami nga masabat mi nga nasapa nga napan karayan nga napan naglaba. Akin ting nga manong nami ti anak ko nga ni Rafael sakmet akin ikid agap-abay kami. Idi makabatugan ti bakit manong nami nga nagkapoy ti karayan nga nakaamet iti palanggan nga nagyanan ka dagiti linabaan na. Tikit inarabid din ti anak ko ngay naon na manong tinulad na maten taol ti aso. Pag! Binaot ti patong na manong nami. Anay ko na lang, Nay ko. Di ka mat artista? Hala, ganay ka. Alay, nalakit na ala, nasakit. Ito na nung panagnakin mo. Nanating nga naramid mo, loko. Kasta unay pailaeng manong nami. Kasta unay pailaeng manong nami ti panagal-al-al. Ti bakit? Sana kat sinarapa ti barokong na. Nana, apay. Ay, apo. Ano sakit ti puso anak ko. Ay, pagunay ka kaminin. Rafael! Rafael, karamidem. Ako pa hindi kita linabaan tayong kabugsao na balbaliwan. Kita ito nilulam nga Barra, lulam nga. Kaya po, Berna. Magkatag tayo ko sa ospital. Kasta nga rin tinaramid ko manong nami, di makadano nga ako niti kalsada. Tati ka, nagnami agad kalsada nga mapangkarayan, iti highway. Nagsada ako manong nami iti tricycle. Conforme tano nga lugan, tricycle. Intray ko manong nami iti bakit iti ospital. Imbaglaki din ta na alaw da manong nami. Hoy, sa ako yung pakamo, kadag iti kakabagyan na, anak na, apo ko. Saan ko pa lang yung bagbaga kadakwada manong nami no kasalungan na pasamak ti amin. Ngayon di makasarita dan, di bakit manong nami.
imbagada ti puon kan kapuno. Imay ti nauna nga anak na. Kelvin! Ay, manong. Aramid madgahim na jay. Artista nga anak mo. Tikas dyan nga napasamak kininanang mi. Pasensya kayo, manong. Kinapudno na kita. Kastawan iti panangkapkabil ko ti anak ko, kabot kasi dyan nga naramid na. Yung kabot na talagang makita nga madintikuan ni nanang yo. So yung karigatak nga, interayso na ti hospital. Imbag na, naalaw damat lang ti angis na. Kahit noon na tayo kumaninanangin, dinagbali na kriminal ti naunang anak mo. Sanga sinsin ang tinaramid ti anak mo. So nga, manong siya akong tumawat ti dispensar. Nga balit ikarik numanuman ti gastos ni nana iti hospital, da kami di makamungag bayan. Saan nga deta? Saan nga deta? Masapol kang nagam ti anak mo. Kailan nga tiramid ang daking kwa na. Numultahan tayo akit, dahil multahan na. Da kami tagbayad, iti panaka-hospital ni nanang mo. Masapol kang sasaungot iti barangay. Manong, santan nga ipampay ti barangay. Pagsaritantan. Yan tangang kasan tumula ti ibaga na iti opisyales. Nga panagkikinawatan no anyat kayat yo. Siya akong tinangidjay na jay mabayadan iti ospital. Iti panaki-ospital ni nanang yo. Datan ti panakamultamin. Amam no, dahil ako madagas ka napasamak kininanang ko. Susapo. Amang hambat na mapapatay mi. Data anak mo. Saan yung nabutan pa nga natay? Ay, saan yung nabutan pa nga si bibiyang ni nanang yo? Di yung nga tamat na amuhanin no kasano nga napasamak ti amin. Data ka di mo amulata kasyayan. Baka ti istorya to agad. Nasabat mi nga nagkapot karayan. Pag mamlata sarapayan na tibok. Ti kamarokong na. Kat naibatan na di awit na nga labaan. No apoy pa lang nga mapanaglaba. Kat bakatan. Kaya inarayat ko nga intaray to hospital. Dahil alang mabalintong explain ko kada kayo. Nga oray naman no ba aramid ti anak mo agin artista? Anong nalpasin ti amin eh. Amin kang kanunungan ti aramid ni Rafael anak ko. Talagang kakaguramit kas tang aramid na. Madit kas tang arabak na. Di na mo nga panunutan nga umuna sakbay nga aramidan na. Katuwin! Di na lang pinanunutan no aramidan na kumatigya agkasla aso iso na nga mang tuklos iti bakit? Di na nga panunutan nga mabaling agnervyos ti bakit? Kahit may batan na ti awit ng palanggana kahit may belang na kiti liraban na. Kasanun at sakit ti puso na. Di na lang mo panunutan ni tan. Kubing ba iti anak ko? Manong? Bagbagabi mo ito. Ulitek sa amin nga pag-aayatan ti kasta nga aramid ti anak. Bagbagam nga nalaing. Hamangan no, isudahit at pakatayan na. Kahit na nag-artista. Baka dahil tanto ti pakaalaan na. Manong Nemi, inayabak ni Rafael. Bakay, malo. Saan ko man nga, this one pa nga mati aramid na anak na. Amangan no adad na nga, adana ti mading aramid na. Kasarita ka na siya. Jane, ay, tang, ayaba man ito eh. Ibaga man kini Rafael ngumit to eh. Anong Rafael? Kakano ko ng tatang? Rafael! Kayat tang. Apit mo kayat. Baka no, bawat anak manin. Nagsagit di bawat-bawat mo. Nakasagit. Limteg pa yun di saka. Saan ka agar-arte akasta? Kasano lumteg? No kayo kumatim bawat-bawat ko kinga. Posible.
Ima, tinaramat ko. Narik na ka na sakit, isong insarten ko. Tano saan ko mga ima, baka no, talagang minalmalo ka. Umasadag ka to'y. Di kaya, no siyak ti dumalong keng ganda, makauray ka. Umaka to'y, tapabagaan ka. Magiramramang ka loko. Kanao di mo pa ibagbagaking ka, nga di mo aramiden. Subsobraan man. Nga po ata, kabailam katuladan, titagog, tiba isang aso. Ilastog mo maten, ipakat mo maten. Nga di mo amo panunutan, no anat resulta la. Anat resulta natin naramid mo. Alaman? Dandanin na tayo, di bakit? Dandanin ka nagbalin na kriminal, loko. Kat, imbaga, nayad na, tinakareglo. Nga datayo, tinagbayad, panaki-hospital. Dahil bakit? Nga linokom, rinabak mo. Oo, naay kamutin. Lumaklak nga lumaglaglag. Mas kumagnagam ka, kumarkaro kumat. Makatoya. Nusang ka pa ilomay, sakyo may dita, makita. Talagang ipakatang ka to suston. Nagnagam ka. Anak, Rafael, umay ka kami na anak ko. Adadang pungtot ni tatang mo, nusang ka pa ilomay. Ang pagdanagam at mo may kanawak yung kumano ng bautan na ka. Maka na. Imay matlaing mano. Tugo ka. Ibagaman, nung nasihat tinaramid mo. Kuatang, song batam ti saok, ti salutsod ko. Napintas tinaramid mo uno saan? Saan nga napintas o napintas? Nagpintas lang. Ano napintas ko ba? Nagpintas na siya pa ng tulad ko ti asong. Nagluka ka na eh. Anak, hangamin nga sa tsungbat mo Diya inaramid mo, ti bagbagan salsalsutin ni tatang mo. Hangalan diya pa ng tulad mo, ti tagool ti aso. Makapapamutat ka talaga, Rafael. Mangiramraman ka. Mga gastos ni Nana Berna. Iti ba naka-hospital na ti kunam? Nga tayo ito yung mga bayad. Himbas ko mga, dadya kwarta kat, igatang mo ti pantalon mo. Uno, dadung pa ikarwatem. Nga masabol mo ti skwela. Hana? Talaga nga. Dadya inaramid mo sa nga napintas tarang gastusan. Dandan na pa natay ni Tibakit. Maday pa yan ti record tayo kada kiti karuba. Gabukin ka. Mangibabain ka. Nagsakon ti high blood ni. Hindi ka palagnakam, Rafael. Alala, saklatan. Ano, high blood ka nga talaga. Hamon ni ramramang nga, pati bagim kitagungat. Pati sika kitagungat. Saklatan. Nagdakil nga skandalo na ito nga araramidam si Rafael. Unay kan. Tokto kami lata ulo mo, tapos nagnagam kan. Balos to na karudet. Pananawa ka man. Rafael, tang, ulitek ti salutsot ko. Napintas dinamit mo, uno saan? Sungbat. Sumungbat ka na. Napintas uno saan? Saan, tatang? Ana? Saan nga napintas dinamit ko, tatang? Apay nga saan nga napintas? Apay nga madi, tinaramid mo. Jack pinanunot nga imuna no, anat mapasamak kalpasan nga aramidek. Jack na panunot nga, siyempre makigtot to, di bakit? Kat may batan na ti awit na nga palanggana. Kana mga no nakarot pa nakakigtot na kat agnervyos. Iso nga, so nga saan ko kumang inaramid, tatang? Ana nga rod, may karim ka di anak, nga sa munton nga araramidan ti kasjay. Saan ka mangrabrabak? Panangrabak mo, ti kasjang inaramid mo, iti bakit? Hangga po, tanalain ka nga agarte, hangga po taado, ti ammo matuladan nga unit ti ayop. Hangga po ta, kayam ti
agartista nga, makilablaban nga, anyaman dita nga, mapanunot mo, yarte. Agin lilimes ka, kada dadunga pa'y. Rabak amin di kita, nga panang lukom itipadam nga tao. Takam tupay. Agin titinag ka. Kat siyempre, ibagan tumat ni ading mo nga nakikakita kang ka. Tapos mo magnarami dun, awan mangkit-kita kang ka. Natnag ni manong ko na. Sa mapandakan to arayaten, nakapag-club ka. Ako lang nagpepes. Saan gunton nga ulitan datan? Amom, no ulitam to pwede kasta, nga panang rabrabak mo ti tao. Kamangan no, agbabawi kan to. No amom ti garti agad amom. Yung sa mong irabrabak, hanggang mang rabrabak. Sige tang, saan ko doon nga ulitin? Nasayat mo kasta. At maragsakam kamlaunang nga kapamilyam. No awanin ti, may padamag pa'y kada kami. Nga panang rabrabak mo ka naging tao. Kadagiti simbar sa runon nga aldaw manong nemi. Awanin ti. Madingadamag min, may pangkap kini Rafael man. Aging nga nagraduaran iti high school. Gadidagbasa iti college manong nemi. Gabot no adda iti eskwela. Uno sa dinumantayan, nakit awan ti balay, kat sa amin makit-kita. Baka kit no araramitan na matmanin. Iso nga kunak kadagiti dua nga adina, nga babae nga dad pa lang iti high school. Kati pagbasahan da manong nemi kat adda high school na adda college. Pakisipsiputan nyo man ni manong nyo no kwa, ha? Noon obrayo. Jane, kan Carla, o intang. Kamangan no, insarding na lang ti manong atawan, baka kit no, sumurumanin ti panagar-arte na, kat agi na arte manin. Manong nemi, idagapuak iti pagtrabahuak, sinabatnak ni malunga asawak, ngagdardaras. Alustom lakay, alustom lakay, alustom. Apay, ni Rafael. Apay ni Rafael. Kastawan iti pananggos asog na tibuksit na. Iba ka no, aging ko na haan. Ang agar-arte. Alaga. Bakang agar-arte? Ang agar-arte ti kapsat ti anak mo. Api nga inoredak pa lang arod. Api nga di pa lang arod intanay to hospital. Ito lang arod. Nga iyoro ito lang initatanggi ko na. Ito makita ka, niso nga sinabat ka. Alakit, inka bang kita nga ti pagluganan na. Sikan. Intray mi nga agpaiso manon nemi ti nauna nga anak mi iti ospital. Adda idin iti second year college. Talagang saan nga gangangaw. Saan nga mangrabrabak. Talagang sakit tiyanan. Kaano pa ita? Ito sumang petak nga naggapo iti nagubraak. Talapanak nag-extra nga ron. Nadanon ko idan dito balay. Kadwa na rin nga babaeng adyan na. Nga, mangmangin konti asog ni Rafael. Nga di maikaskaso na kiti kakapsat na. Kinabay, pwede yung kita ni manong nyo. Anak ko na. Kunak ka. Ha? Mangrabrabak man ni nanang. Kuna naman. Amoy yung kinaling ng artista. Kuna na. Katsak mayat, ti pamatik, baka kinagpaypeso.
Ang di matlag sardengan. Inak man langin tapno sardengan tapno agkatawan tumanen tapno sipatek to anak. Wala pa anak akit ne. Talagang nga hanang matgagang angaw. Matmatayan gabot sakit ti tiyan na. Nagastawa ti panag pisil na ti tiyan. So nga agkuti ako may tayo nga mangalat ti ko. Mga lugan ay nakita ka man tayo. So nga masidaga kita. Doktor, ada kami tinaganak di pasyente, doktor. Nakasasarek na, tinaming yun. Kumusta, doktor? Maobserbahan pa lang. Natipamati yun, doktor, na nagsakitan tiyan na. Malislisayan ka dito, anak yun. No, adad niya balay akit. Tama na malislisayan. Ada na kiti gundaway ko na masango na di assignment na no review ko. Yun una na pa na siya pa nag-review na. Pasarang mga rabi iti alas 9 kasi siya. Ang baka kastama ta ramid na natal daw. Na di yung makita. Nakarong ka din, doktor. Obserbahan tayo lang. Awan pati makuna nga makita tayo nga resulta ti examination. Idi hakardahan manon naming impan iti may nga room kalbasa nga nagapo iti emergency room. Simrek kami nga asawa. Anak. Tang. Arat marik na. Ano nga nasakit nga napanaas? Malislisayang ka kadi. Pasaray. Do dakat eskwela. Ang dadigid kong daw itang ikam-kamakam ko tibisin sa dibalay. Kahit mo sawan, saan ka mangmangan ti daw? Pasayang anak. Mga anak tulangan sa dibalay ko na. Hiya po na kong ubingin. Kat saan naman anak ko itong? Kalkaling ang matipamagim. Tan, kahit kung may baganak, kahit kung may tuloy ti panagbasa, kahit kung makanituwarang ti college, tapno, ito nagratuwar kan ti college, sumrek kan doon naman nag-artista ka sa. Kaya din nag-artista. Hindi ko mapailangan ako ayat ko. Hindi ko nagratuwar ko ta high school. Yung sanak mat nga nagar-arte, sanak mat na naman nabrabak. Yung nabaybay am ti magim. Hangabali anak. Amat siguro nakaro pa lang neta. Basta, dito'y ka, kandos pagarigan tanin to ti resulta ti findings mo. May pakat kang ka ti usto nga agas. Tapno makasubli ka matlang at daos ti eskwela yun. Manong nami mapampangot ko nga damat lang amin iti tao gamang tagabun ti salunat na. Nag-asam na ta. Dandani ka no inaldaw ngayab abod na at bisin na. Sa diabalay may manong. Masayangan ka no ti mapanay pangan iti karinderya. Uri ko manang biskit ko amat ti karim ka man kanan na. Tapno dagngilinan ti buksit na. Nagagat ka din ang peso ngagbasa ni Rafael Mano. Nagagagat ng nagiti babae nga sa hapsat na. Dandani makalawas naman ng nemi iti ospital kat naggastos kami manin at dakil. Rafael, naimbagang kan. Yung masabol nga gagas ka. Ibusam na kiti agas mong reseta ng doktor. Samon nga ipalubos nga malisayang ka. Mangan ka ti usto nga oras, anak. Why? Kinalagay mo na kiti maipalit nga ipaunag mo. Kiti naranit. Kumandang.
Ko, mahit na bagimon? Naling akong tang. Naling akong. Kahit anat lang at tinalaing. Anat na lang at naragsak. Naragsak ka. Kunak man lang artista ka. Yung anak mo nagka-artista. Kapag may sumot nga naragsak ka. Iportray mo mga dati na aliday. Wala na nakatang. Alam na. Laman mo talagang artista ka. Ang kina-artista na Jay Lakay, Rabak. Sa bali mo talagang agarte ah. Alaman, iportray mo muna tayo na liday. Alaman, ano sa katang, anak ko artista ko, nakalang ko rin. Ngayon kaya't mo nagbaling artista. Naanin. Alaman, iportray mo muna tayo ko. Dato eksena. At mahawag kang ka. Imbagada nga ko. Dito mahawag kang ka, girlfriend mo. Imbagada nga agsina kayon. Oh, ano attraction mo, alpasan ng imbagana. Ngagsina kayon. Alaman naman. Oh, hapi nga. Pag iportrayan na ka na kita, alaman no kaya. Amtsak kaya. Ang kakarot ng artista. Hanang magkakaroon ng artista ka. Linipat ko na jay. Gusto nga sana kung nga mga rabrabak. Kaya tayo. Sige nga rad. At sabi ko mga anak. Tawanan ti pakaidamdam agam mi kang kamay panggap iti panagrabrabak mo. Rabak. Ngamtsak amo manong. Gapota. Awang nga tanti mga rabrabak nga kabsat da akit ni Jane. Iti na minsan manong. Nangig ko. Imbaga na iti inana. Nanang. Apay. Ni Manong Rafael. Apay ni Manong mo. Nakasikog. Ana? Sino nasikugan na? Ikasano nga ito panagbasa na? Sino? Tsaka mo ha, sa lusudan dyan tuking ko na. Kaya di sumangpet manong name ni Rafael. Rafael! O naman! Apay nang. Sino't babae nga nasikugan, ha? Kunak man pa yung girlfriend mo? At yung girlfriend mo, kita sikugan pa yan? Nga pa yung girlfriend ko. Kasano nga makapasikugak babae, kita pa yung girlfriend ko. Kunan naman, naating mo nga, Jane. Jane! Katawa ka? Nagloko ka. Kahit mo sawan, drapak mo lang, dayay. Pinatas ko lang na anang noon at resulta na. Oh! Ay! Anang ko lang nga po. Apo, pungutan na nang. Pungutan. Anay! Apunay kan. Napanag itayan dagit. Anang amin nakamampanutang na dahil siya kinaramit mo ha, Jane. Pinatas ko lang taong. Kapot awang mat, hindi mangmangit ko nga palang rabrabak ni Manong Rafael. Siya mamat, noon at resulta na orat. Kasi ka na ang resulta na. Kasi ni pungtot na mananang mo. Sorry, paunay kayo. Kahit siya kamat, Carla, ay, may ramraman nagtatang. Baka kahit mo timang rabat. Sakto rami din. Di laing ibagakit pudno. Isa po ay, kaya magrabraba ka kasta. Madideta. Doon dalar nakapapatay ni Manong mo. Gabuti pa nagrabrabak na. Tarami demet. Sana nang gustunan. Tapel ang mga ramit ka na kayo makita yo. Mamakita ang taramid yo. Agung unget ka nagrigat agunget. Kailangan ka agungutin ah. Tapnang ka marigata. Nakapagraduar Manong Nemi ti anak ko. Anak ming nauna nga ni Rafael iti Colegio. Kaya ti kurso ng business management. Nakastrike iti may sa kumpanya Manong. Si marunong nga naggraduar ni Jane iti kurso ng accountancy. Ilayangin Carla tinaudi Manong. Adamatin dagos ng trabaho ni Jane kalpasan nga nairwar na ti board na Manong Nemi. Nakamit ti asawak. Tuloy-tuloy na tamat yung kang panagtrabaho. Parang
pa nagtrabaho, napnood da kanin mi, ada gatang mi kadag di masapsapol mi, kadag tama inayon, iti ornong mi, no adaman maornong. Aging ka nga naggraduar maten ni Carla, manong name iti kurso nga nursing. Ay, lagi na natan. Lakay. Lagi na na. Nagtrabaho talaga. Nangruna kanya. Kasano ko maagikatakon. Di sayang ti retirement fee. Kastamat din pension ko. Nagretiro ako. Bagkang ka ata. Pa extra lang. Trabaho. Di sikat mawaling mong sumardang. Si kaso na. Namayagang sanak niya sa aso. Kaano pa kung mga sangka inikaso na kaano pa nga saan ka nga inakaso madilata. At nagsama na pagkataon, bakit? So nga inrandam samot na mumbalikas di inakaso. Inasikaso kaano pa kung mga saan ka nga inasikaso kaganayon mo na nangro na itan tawanan ti magdanagan ta gabutan na karadwar amin ng digitan nagta yung mailiwak man nga dagraba kaya isak man ti mangrabak ken ka ano't irawak mo kuma mas pagalikan kuma biglang ibagak malo oray ta napagradwar ta man ti digitan nagta awanin ti problema ta kahit ko nga agsinatan. Ha? Oo. Nung irabak ko di kasya, reaction mo. Bakit? Apa ko may sina na kinapudno na. Italang ibagakin ka. Ada sa bahali nga pamilya. Ana? Ada duwa nga putot ko kinkuhan. Ana? No kasi nga tirabak ko ka. Loko ka. O di kasanun nagpepeso. Ngahan nga rabak. Haana ka mamati. Delphin gabuta. Nagbaling ka na pudno ka niya. Awampulos ti sabali nga babae. Ti biyak mo. Sisyak lang. Di ba? Isong naragsak tayo. Na naruna ka na nga duwa nga gasawa, tanapaadal ta digitan nagta. Ya? Kahit no adda asawa danton, awanton ti kadwata ditoy, sikakin syaklatan, dududuatan ton, kahit nilaing patay ti mabaling nga mawagsina ka na ta. Pagpilyan ka man Delphin. Sino na adad nga napatpatekken ka? Tiputot mo, uno siyak na asawa. Naglagi pa saan nakakapkapin ano? Di kita putot mo, kat putot mo ina. Sino kayat mo? Siyak nga sawam, buno di kita anak mo. Awan, pulos, di pangisukatakin ka. Gabota si katasawa. Uri sa nakakabin na no? Di kita anak, panawan da di naganak kadakwada. Ngem si ka, nga asawa, kan siyak nga sawam. Saan tanto ngagsina? Saan naktua panawan? Saan kantua panawan? Dahil tagapunan no apa ako na tayo nga katakta ko na inay. Iti tong palbiag. Nga nilaing patay ti mabali nga mamagsina karata. Di ba? Gapote patpatig ka unay Delphin. Ipatpatig ka mat unay malo. Anjak pulos ti maldalyaw ti sabali nga babae. Numampay adumat ti kiti mang sulsulisog kanya kidi. Adu pati mang ibagbag nga padasag kanumat ti rumaman iti sabali. Padasag kanumat iti madaan iti babae. Ngemjak pulos inaramid. Gapotay ipatpatag ka unay-unay. Iti ang dama manunemi na planon ti panag-asawa da Rafael ken tinubya na manong nemi may isang doktora. Kada to'y umay nga bulan manong nemi
iti Abril, palubos ti Apo. Di kahit nga sawen, madan kam tumatan iti manugang, ket sumarunto madan kami iti Apo ko. Dito nga ron ti pagkasalita, manong pagkasalitaan mi, kanagyaman launay, ti anos mo, kanang urnos, kalpasan ng inak-insen ken ka ti Didaliana. Kanagyaman nagtalaing mo nga nang ibasa, ng tedbiyag, ket sapi ko ma, dadamat na ibatik nga adal, iliwiliwakin pagsarbingan ti abiyag. Tuwing nga ron agyaman nga paghayam mo, Delphine.